Good afternoon, Bicolanta. This is your 18 of Ako Bicol Cup Camarines Sur. Brought to you by Congressman Saldigo at ang Ako Bicol Party List katabang na kasurog pa. Welcome you all inside the Municipal Covered Court of Sangay for our third game matchup between Team Siroma versus Team Goa. For the starters of both teams, let's first start with Team Siroma, starting with the point guard, wearing jersey number 15, Alvin Pilonio. At shooting guard number 16, Jay Guerrero. At small forward, wearing jersey number 11, Albert Barrios. At other forward, number 44, Marchan Paanyo. And the man in the middle, wearing jersey number 22, Andy Lamadrid. And for the starters for Team Goa, we have at point, number 5, John Christopher Laza. At shooting guard, number 9, Rafael Bevares. At small forward, number 4, Mark Rico. At other forward, wearing jersey number 13, Geno Padua. And at center, at number 24, Brian Lozada. And within official for this ball game are Inday Orsena, William Bulacan, and Christian Pina Ojas. This is your Ako Bicol Cup Camarines Sur. Atin to! Diyos marhay na hapon na Sangay, Diyos marhay na hapon Bicolanja, and Diyos marhay na hapon to the world. Ito po ang iyong Ako Bicol Cup, Camarines Sur. And today, ito po yung ating third game between Seruma and Goa. Ako pa rin po ang iyong commentator, Coach Peter Barcelona. And with me is the head coach of Team Pili, ang napakagwapo at napakamatikas, si Coach JP De Suangco. Good afternoon, Coach. Yes, magandang hapon. Coach Pete, ang friendly neighborhood ng commentator Ako Bicol Cup Camarines Sur Leg. Yes, and eto na. Unang buslo, itong si Rico. And kakaumpisa pa lang, nagpapakita na kagad ng magandang depensa itong Team Goa, partner. Oo, nag-press na kagad sila. Mukhang gusto na nilang sila na magdikta ng tempo ngayon sa first quarter pa lang. Yes, and ito si Vivares with the ball to Plaza. Plaza, binigay kay Padua. Padua on the post, back to Plaza. Teardrops, wala. Rebound, 10. One up. Ayun, Plaza with that ball and 2 points for Plaza. And muntik nang maagaw ni Padua yung bounce pass na yon ni Pelonio. Pero it is out of bounds. Mananatili ang bola dito sa Seruma. So Pelonio ngayon nagdadala ng bola. Binigay kay Paano tumira. Paano nagmintes. And here si Rico naman. Rico kay Plaza. No good. Lozada, di nakuha yung bola. Pelonio, nananakbo. Pelonio, 1 against 3. Pulls up. No good. Ano yung masasabi mo sa mga nauunang mga sequences, Coach JP? Masyado ba itong fast tempo, itong mga naunang mga possessions ng both teams? Oo, kasi halos mga bata ang mga players ngayon na nakikita ko. And yung iba, alam natin, notable naman natin mga players talaga eh. Yes. And sa tingin ko, kaya nilang isustain to, pero yung papalit, tingnan natin kung paano sila mag-a-adapt sa type of game na ginagawa ng first 5 nila ngayon. Halos hindi sila nagsiset up talagang takbuhan. Push ng bola talaga sila. Okay, so si La Madrid on the second attempt on his shot. No good pa rin. Padua with that rebound. So si Plaza ngayon, nagbababa ng bola. Nagtitimon. Plaza. Humingi ng, binigay kay Vivares. Balik kay Plaza. Plaza on the drive. With, supalpal itong si Padua, Nila Madrid. Paano with the dribble.
Paano ngayon? Naghahanap ng papasahan. Paano? Binigay kay Giriba. Giriba lost that ball. So, Lost that handle. And nagresulta na naman tayo sa turnover. yes. Itong si Pelonio and si Giriba, mga notable players dito sa Team Seruma, partner. Yes, meron yung Santana. Notable players din yun. Player ng Siruma ngayon. Oo. Kaya lang wala pa sa loob. Nasa bench pa itong si Santa Ana. Pero nung mga nakaraan laro, ito talagang si Giriba yung talagang nagbubuhat when it comes to scoring. Yung mga atake niya at saka yung mga jumpers niya. Talagang kahit natatambakan na sila, hindi to nag-give up. Yes. And it's one thing na nadala niya siguro as a players during his high school days na nagpalarong Bicol, palarong Pambansa. Itong Yes. mga to, halos kasabay nito yung mga sila Magpantay, sila Berman Magpantay. Ito yung mga magkakasama nun. Oo, so ito, sabi nga, once a player is always a player. Yes. Conditioning lang talaga yung naglalayo. Oo, saka pag nakakasuot to si Giriba ng kulay green na jersey, talagang naka-all out to eh. Yes. So ayun, paano tumira? Paano mag 2 points? So ito na ngayon, si Plaza uli. Binigay kay Vivares and shoots 3 points. And ito si Vivares is also one of the players na nagbubuhatin when it comes to points in scoring talaga. Anong masasabi mo dito sa player na to, Coach JP? Alam niya kung saan siya puposisyon, alam niya yung sweet spot niya. And hindi siya nagmamadali. Kumbaga, Yes. patient siya sa kada possession and tinitingnan niya kung paano siya mabibigyan ng magandang tira ng ka-teammates niya. Oo, veterano na yung galawan. Kahit ano pa, nasa kabataan pa. Yes. Plaza on that jump shot. 2 points. Ball screen to jump shot. Mapapawaw ka sa mga ganong Oo. point guard. From ball screen to jump shot. Oo, bihira yung ganyan. So, Gianan with that 2 points. Medyo na alog yung katawan ni Plaza nung tumama siya dun sa screen na yon. So, ano pa rin naman, ready pa rin naman. Again, another ball screen. Binigay doon kay Rico Padua to Plaza. Plaza on that jump shot. No good. Paano? Talagang binibigyan nilang ng jump shot itong si Paano. Kasi yung mga last games ni Plaza, puro slash lang. So I think na-scout itong si Plaza na talagang binibigyan ng jump shot, hindi yung drive. Siguro, isa yan sa mga game plan nila ngayon na ginagawa against dito sa Goa. Team Goa. So, yun. Pelonio to Giriba to Paano. Paano? Ito quality minutes din to si Paano eh. Okay. Kahit sabihin mong rebound, konting shoot dito, shoot dyan. Pero quality ito si Paano. Mahaba din kasi ito eh. Yes. Mahaba yung reach, athletic. Yes. At masipag. Yun yung Oo. pinaka nakikita ko sa kanya. Oo. So, but yun, naka 2 points na naman tong si Gianan. And dun sa mga nakaraang laro niya, medyo slow starter tong si Gianan. Kaya ngayon, it's good para sa sa Seruma na maaga pa lang nagko-contribute na to si Gianan. Okay, Plaza na naman. Plaza, slicing. Lozada, no good. Nakuha nito ni Pelonio. Uy, binali pa. Pero nakuha ni Vivares. Vivares on that cross. Ganda. 2 points. And right now, we have a report from our very beautiful na si Cassandra. Cassandra, take it away. Magandang hapon mga kasurog. This is Cassandra Seton, ang inyong makakasama ngayong araw dito sa Ako Bicol Cup
Camarines Sur. For our third game this afternoon, we have Team Siruma versus Team Goa. This is the third game of both teams, and Team Goa already have one win, and they are expecting that this match would be their second one. Kailangan lang nilang mag-communicate, mag-enjoy at mag-ingat sa injury. They also have to reward the big man and always try to secure the ball. Samantalang wala pang nakukuhang panalo ang Team Siruma, ngunit gagawin nila lahat ng kanilang makakaya upang manalo sa larong ito. Ang adjustment nila ay nakadepende sa kung anong play ang ipapakita ng kalaban. Yan muna ang latest update mula sa courtside. Back to the panel. Thank you very much, Cassandra. And sabi nga ni Cassandra, yung mga adjustments, gaano ka-importante yung mga adjustments pagdating sa laro, Coach JP? It can change the pace of game sa mga adjustment ng mga coaches. Lalo na kapag tight ball game tayo, malaking factor na maganda yung adjustment na gagawin nila. Kasi sila yung, kumbaga sila yung nagtitimon din outside. Yung point guard is just extension ng kanilang gustong mangyari sa loob. Yes, and hindi kasi pwedeng single yung attack mo lang, single lang yung tactics and schemes mo. Kasi pag ganun, nag-adjust yung kalaban mo at hindi ikaw nag-adjust, wala. Masisiro ka ngayon. And at the same time, hihirapan kang kumuha ng puntos ngayon. Okay, so right now, we have a discussion dito sa technical committee, and ngayon, back to the ball game. Giriba all the way. Ito yung sinasabi ko sa'yo, Coach JP, na pag si Giriba nabibigyan talaga ng driving opportunity. lane. Yes, talagang lalamunin. Bibigyan ka ng magandang lipad nito. Vivares. Medyo kinulang natin na vitamins on that. Si Vivares. Giriba na naman. Giriba shoots 3 points. Dito para kay Giriba. Parang magandang match-up to. Vivares versus Giriba. Plaza ngayon. Plaza. Binigay kay Lozada. Lozada, wala yung kanyang tira. And yun, 2 points para kay Rico. Gandang bump. Oo, talagang pagdating sa ilalim. Giriba na naman, tumikada, wala. Plaza with that rebound. Plaza, umarangkada. Plaza, all the way, no good. But offensive rebound ng kanilang super veteran na si Neduasa. Pero yun, mintes at nakuha pa rin ni Vivares para sa 2 points. Eto na, Giriba, nag-turnover. Vivares, tiningnan pa itong si Giriba. Mukhang talagang maganda ang match-up. And ayun, tiningnan uli ni Vivares itong si Giriba. Ito na, nagbubunga na yung ginagawang pressure defense ng Team Goa. Yes. Medyo nakapag-adjust na yung mga katawan nitong Team Goa. Okay, so may mga substitutions na. Pumasok na nga itong si Santa Ana. Isa sa mga notable players na dating naglaro para sa Biscast. Okay, Giriba. Giriba, tumira. No good. Nakuha ni Plaza. Plaza, nananakbo na naman. Plaza with the behind the back. Wrap around. Binigay kay Rico. Wala. Rebound ni Santa Ana. Santa Ana ngayon, may tanga ng bola. Naghahanap ng kakampi kay Giriba. Giriba ngayon, binabantayan ni Rico. And paano drive? Paano nag-behind the back din? Kaso wala. Plaza ngayon, Plaza all the way 2 against 1. Maganda ang desisyon
nag-ano siya, nag-settle down muna. Yes, walang advantage doon. That's why he needs to pull it back. Yes, kaso ngayon nagkaroon ng backcourt violation itong Nasubrahan tayo sa pullback eh. Hindi nakarating na pala tayo sa half court. Yes. And ayun. Yun yung hatak na maganda eh. Kaya Oo. lang, Hindi lang na-convert and naging maayos. Eto ngayon, nag-drive pero traveling dito kay number 18 na si Avellana. Avellana Jonas. So ito si Vivares ngayon. Vivares binigay dito kay Romero. Torico with that shot, inabot yung bola. Nakuha ngayon ni Geriba. Geriba pa rin, binabantayan ni Vivares. Iniwan. And yun, nakakuha ng foul. Itong si Geriba. Maraming lamok. Oo. Lamok yun. Dinig na dinig hanggang dito. Lozada, second personal foul, third team foul. And right now, dalawang players ng Casereños is watching us live. Itong si Jerome Almario and si King Tiger, the captain, Alexander Lim, na tubong Goa din to. So may suporta for Goa kahit playing for Naga City Casereños. Happy viewing, Jerome Almario and Alexander Lim. Yes, happy viewing sa inyo. Oo, and balita ko, magagaling kumanta tong mga players na to. Umaalingaw-ngaw ang ganitong buhay. Okay, so back to the ball game. Romero, muntik ng maagawan, and there's a foul, an offensive foul na itinawag dito kay Romero at nakita na talagang may Nakatukod. Yes. Marcel Romero. Yun yung mga simpleng gulang pero huling-huli. Huling-huli ngayon, may camera. Kaliwat kanan. May review pa. Yes. Okay, so ito na ngayon, si Santa Ana, binigay kay Geriba. Geriba ngayon ay Santa Ana, driving left with a spin move! Woo! Ganda. Yun yung natawag na inverted spin move. Yes, pang yun, top 10 place yun. Yes. Santa Ana again, Santa Ana. Nananakbo, tumitingin, kaliwat kanan. Santa Ana, siya pa rin, 2 points. Gandang hesitation naman ngayon sa part ni Santa Ana. Yes, mukhang ganadong-ganado at maganda ang gising nito ni Santa Ana. Hindi ako ginawang first 5 eh, kaya gagalingan ko. Pwede. Pan. Ayan na, si Councilor Michael Pan. Wala. Eto na, Geriba pa rin. Geriba, wala pang pahinga. Geriba. Binigay kay Paano. Paano tumira. Paano kumapos. And same ball, nagkatapikan. 12 seconds to shoot. You have 56.5 seconds remaining time to our first quarter. Paano? Bumanda, wala. Avellana, wala pa rin. Romero ngayon, may tangan ng bola. Binigay kay Nidwasa. Jump shots, no good. Rebound ngayon, nakuha ng Siruma. Geriba, we got 33 seconds remaining. And there's a foul on Romero. And with that, Geriba will be on the line. Personal foul. Shooting 2. Buti na lang hindi nagkauntugan yung mga tuhod. Oo, kasi medyo delikado yung cross na yun. Yes. Diba? Magko-cross, biglang tumigil yung Romero. Ayun. Geriba. First shot. It's good. Okay, Geriba. Second shot.
So right now, 30 seconds remaining. 20-23, lamang lang po ng tatlo itong Goa. Pan kay Romero ngayon, binigay kay Niduasa, give and go na nakuha. Buti na lang may foul. Yes, there was a foul. Muntik pang matawagan ng Oo, ng travel. traveling. Okay, so may substitution tayo ngayon. Si Paano lumabas sa pinalitan nito ni Lucio. Eto na, Pan, baseline binigay sa isa pang Pan ay Ebenezer Pan. Resulted to turnover. Yes, 8 seconds. Santa Ana with the ball. 6 seconds. 4 seconds. Nagka-fumble and that's the end of the first quarter with a score of 23-20. Lamang pa rin po ang Goa. So, rate mo 1 to 10 yung performance ng both teams, Coach JP. Anong mabibigay mong grade sa both teams? Sa akin, both teams, yung team Goa, 8 sila. Oo. Itong team Siruma, medyo mabagal yung parang diesel tong team na to eh. I think 7 sila. Kasi yung Goa, lamang sila ng 10 points ngayon, 3 na lang. Oo, nakabawi-bawi Yes, yung nakabawi sila. So, ano pa ang kailangan gawin nitong Siruma para ma-counter talaga ng tuluyan itong Goa? Siguro adjust sila sa type of defense na ginagawa nila ngayon sa Team Goa. Kasi walang pressure na nararamdaman tong Team Goa eh. So masyadong free-flowing. And I think napagandaan din nila yung zone defense, zone offense na ginagawa ng Team Goa. Tingnan natin kung mag-press sila, kung anong gagawin nila. Since wala naman yung blasa kanina sa loob at the end of the first quarter, baka pwede nilang kumbaga ay tawag Sila tayo naman dyan, ang i-explore. Yan, kumbaga. i-explore nila yung possibility na sila naman yung Yes. mag-pressure and mag-trap. Okay, as we start the second quarter, bola ngayon nitong Siruma, Santa Ana with the ball. Binigay ngayon dito kay Lucio. So, Pelonio nagsa-set up. Pelonio ngayon, binigay kay Santa Ana. Santa Ana, supalpal. Lozada ngayon with the ball. Binigay kay Romero. Romero, corner shot to Councilor Pan. Wala. And there is a foul, over the back foul. And bola ngayon mananatili dito sa Goa. Gandang inbound plays. Ito yung mga perfectly executed Yes. na mga plays. Talagang knockout plays, kumbaga. Oo. So, eto na naman, Santa Ana with that spin move again. Binigay ngayon dito kay Abellana. Sayang. Santa Ana with the ball. Santa Ana shoots. No good. Rebounded by Lim. Okay, Oscar Lim. Ito po yung kapatid ni Alexander Lim. Gandang pasa. Ang ganda ng entry pass ngayon. Yes. Ganda ng court vision nung pumasa na yun. Okay, so ito na, Pelonio, babawi. And there's an offensive foul on that screen ni Santa Ana. Moving screen ang tinawag sa kanya. Romero ngayon, binigay, kaso telegraphed and kitang-kita. Pelonio attacking. Pelonio. And that's another offensive foul na itatawag sa Siruma. This time kay Pelonio naman with that extension of forearm ng Dalawang possession na ang nasasayang nitong team Siruma. Siruma, yes. And ang kagandahan naman na ginagawa ng Goa ay yung advantage is minamaximize nila, nagko-convert sila ngayon.
Oo, this one, Lozada with that jump shot. Wala nga lang. Bola ngayon, napunta kay Lucio. Papunta kay Pelonio. Pelonio driving. Wala pa rin nangyayari. Lucio. And yun, may clear shot. Santa Ana with an offensive rebound. Nabitawan lang. Romero ngayon with that crossover. Romero. At yun, nakabigwit ng foul dito kay Pelonio. There's a foul on Pelonio. Pelonio, second personal foul. Fourth. Team foul. One penalty. Masyadong maaga ngayon. Warning for penalty na kaagad itong Si si Roma. Wala pang ang 2 minuto. Oo. Nababawas sa ano natin. And kapag hindi nila to na bigyan ng pansin, dito lolobo yung lamang itong Team Goa. And etong team na to na Goa, matagal na silang magkakasama. Iba't ibang liga na yung laruan nila. Kaya alam nila kung paano i-maximize yung mga ganyang klaseng situation na penalty na yung kalaban. Talagang pride ang pinapairal nitong Team Goa. So yun, Councilor Pan. Yes, yun yung sinasabing speaking of chemistry. Yes. Chemistry na outlet pass kagad. Recognition na meron ka ng kakampi sa unahan. Oo. And that was a hard foul, pero that foul is part of the game naman. So hindi naman siya Bola yung hinabol eh. Hindi naman talaga para manakit. Yes. So Councilor Pan ngayon, the first shot, medyo hindi ata sanay sa court na to yung Team Goa at medyo namamroblema sila sa mga free throws nila. Oo. Sa tingin ko, ginawa naman nila yung part nila during warm-up. Pero siguro nag-a-adjust pa sila ngayon. And that adjustment will be a big part moving on dito sa larong ito. So ito si Paano. Paano tula Madrid natapik. Ball stays dito sa Siruma. 10 seconds to shoot. Okay. Ito na, La Madrid. La Madrid bumangga kay Rico. Mukhang siya yung nagiba. Pero there's a foul doon sa sequence na yon. Sila Madrid is going to the line, shooting 2. Ganda ng benta ng tira na yun. Oo. Kasi talagang nayanig yung nayanig yung La Madrid ng pagbangga niya kay Rico. So right now, second shot by La Madrid. Yun, pasok. So ito, stick pa rin ang si Roma sa zone defense nila. Oo, and hindi naman 14 seconds to shoot. na ma-maximize yun sa pasa. Doon nila magagawa yun. And bola stays with Team Goa. 14 seconds to shoot. Okay, this inbound play na naman. Nakuha ni Councilor Pan. To Lim. Romero. No good yung tira ni Romero na yon. Eto na, si Lucio. Nananakbo. Binigay ang bola. Dito ay balik kay Lucio. 2 points. Hirap ng tirang yun. Oo. From the cut to short corner to fade away. Assist by Barrios. Yes. So ngayon, nakuha na naman nila. Lucio pa rin, may tanga ng bola. Binigay ngayon dito kay number 11 Barrios. La Madrid, 2 points for La Madrid. Mukhang nung linabas itong si Padua at saka si ayun, nakabalik na si Lozada. Nahihirapan ngayon sa ilalim. Ganda ng pasa ng Pan. But with that, we have to go to our courtside reporter. Ang napakagandang si Cassandra. Cassandra, take it away.
Ngayon, makakasama at makakausap natin ang isa sa coaching staffs ng Team Goa. Coach, magandang hapon po. Kumusta po kayo? Okay lang naman. Medyo pagod kasi medyo malayo naman yung Ayan, Coach, based from what we can see from their performance, leading ngayon ang Team Goa. With that, ano po ba ang strategy na gagawin ng team para ma-maintain ang lead as well as ang momentum? Kasi sa practice nagsimula yan lahat sa practice namin. Sa practice namin, focus kami sa defense. And nakita na yung choke defense namin, yung full court man to man. Yun talaga practice namin, defense hanggang matapos. Ganun lang. Ayan, we are currently live po. Baka may gusto kayong batiin o pasalamatan. Go ahead po. This is your chance. Una-una po, thank you kay Congressman Saldico sa paliga nito. Napakagandang liga. Tapos, siyempre po sa mga taga-Goa, lahat na taga-Goa sumusuporta. Lalo na po sa aming very supportive na Mayor, Mayor Marcel Elspan, Vice Mayor Pipinong Gonzaga, at sa SB members. At sa shoutout pala sa yung SSBA na nag-opening isang maliit na liga sa Goa, opening ngayon. Shoutout sa SSBA, ta sa GBBC, sa yung Team Abunaran, at yun lang po. Salamat. Ayan, thank you very much, Coach, and good luck po to your team. That's the latest update from the court side. Back to the panel. Thank you very much, Cassandra, with that report. Coach, ano masasabi mo dun sa nabanggit mong assistant coach with the practices nila, especially on the defensive side, yung mga choke points and yung trapping nila? Yes, I think nakita naman natin sa unang bungad ng first quarter natin, nakita kagad natin yung trapping defense nila na tinatawag na nilang choke defense. Oo. And very evident naman na nagsisimula talaga lahat yan sa practice. Yes. Lahat, chemistry, yung familiarity sa kada isa, sa plays na ginagawa. So, tingnan natin kung magiging consistent sila sa kanilang ginawang pag-ensayo. It's very important for every team na kahit sabihin mong maganda yung pyesa mo, kung wala kang maayos na preparation, hindi mo rin mamamaximize kasi yung team mo. Yes, totoo yan. And isa pa dyan is yung players na malaki yung potential, hindi mo siya magagamit and hindi madi-develop. Yes, yung potential players. lang Yes, siya. Potential lang siya na mangyayari sa kanya. Okay. So yun, good. Yung last shot ni La Madrid. Ngayon, ibaba ang kalamangan sa 4. Pelonio ngayon. Maganda ang naging pressure. Gandang defense nitong pinakita nitong Pelonio. At ngayon na nga, binalik na itong Plaza na napakabilis. So, Giriba pa rin, naghahanap ng opportunity. Yun, ang ganda ng jab step. Giriba. And one by Giriba. And ang naka-foul pa sa kanya itong si Blaza. Oo, itong si Plaza. Kakapasok lang, hindi pa malamig pa. Meron na kaagad, nakakumit kaagad ng foul. So, 3-point play na complete nitong si Giriba. And looking at our Facebook Live, ito si Gabriel ng Team San Fernando is watching us. Happy viewing, Gabe. Yun, 2 points for their veteran, si Nidwasa. And right now, we will give a shout out to one of our co-commentators, si Coach Paul Sepe, na ngayon ay nagre-relax, nakataas ang paa sa sofa. Magandang hapon. Oo, magandang Happy viewing, Coach CP3. Oo, Coach Paul Sepe. Okay. Okay.
Back to the ball game. May konting wet spot sa floor. So, kailangan lang nating matanggal yon. And eto na, Pelonio. Pelonio to Guerriba. Guerriba, one-on-one with Plaza. Humingi ng screen. Guerriba, nabitawan yung bola. Nakuha ni Paano. Paano. And there is a shot clock violation. Hindi po na pagtanto nito ni Paano na tapos na yung 24 seconds nila. And it's a good defense on the part of team Goa. Yes. Yun na nagresulta sa 3 points. Yes, and 3 points for Plaza. One of few 3 points na binibitawan ng player na to. Paano ngayon nakakuha ng bola sa ilalim with that fadeaway shot? Plaza to Rico with their primary. Rico nakasungkit ng foul dito kay number 77 si Paano. Mukhang nagkalituhan silang dalawa kung sinong kukuha doon kay Rico. Yes, kasi ang ganda nung ang ganda talaga nung primary break na yon. And walang nag-ball stop. Yes. On the part naman doon sa dalawang big man ng team si Ruma, nagtinginan pa sila. Oo. Nagkalituhan talaga sila. Very important yung ball stop na yon kasi kung doon pa lang sa half-court line, ma-stop na nila, then hindi na sila darating sa ganong klaseng sitwasyon. Yes, and given the situation ngayon, both teams are in penalty situation. Oo. And meron pa tayong nalalabing 3 minutes and 15 seconds. Okay, so yun, 37-33, lamang pa rin po ng 4 itong Goa. Mukhang magandang laban din tong Yes. nangyayari dito sa Siruma and Goa. Oo. Tingnan natin ang fourth quarter dito kung Tuloy-tuloy. magiging ganito pa ang type of game ng both teams. Yes, and from our past games, medyo malayuan yung iwanan na. So, ito, we are hopeful na magiging far Yes, an more exciting. ball game. Yes, so ito na, 2 shots for Rico. No good yung first shot. Mukhang dito sa side ng ring na talaga na to, mukhang mahirap Oo. mag free throws dito. Mukhang ayaw ipasok ng ring. Oo, even kanina yung sa laro ng tinambak, si Cabrillos, talagang Yes. alat din dito sa ring na to. Talagang alat din. Okay, balik si Vivares. Matagal-tagal tong matagal-tagal tong nagpahinga. And even yung Padua, hindi pa na ibabalik. Yes, yung Simula Gino nung Padua, hindi siya ngayon na ibalik. Eto na, si Pelonio ngayon. Pelonio ngayon, stop and pops. 2 points Yes. para dito kay Pelonio. 2 points na lang ang kalamangan dito ng Team Goa. Yes, but si Vivares sa pamatay sunog. Yes! Gandang bitaw. Kakapasok lang, agad ng presensya niya. Paano ngayon on the baseline? Paano naipit? Lane violation. Bola ngayon ng Goa. Eto, nagmamadali si Plaza. Plaza with that teardrop. No good. Rebound play. Bola ngayon ng Siruma. Mukhang may lakad si Plaza dun sa possession na yun. Nagmamadali. Okay. Akala niya siguro 2 seconds, 2 minutes pa tayo. Yes. So kailangan focus. Yes. Ito, hinulog kay Paano. Paano with that fadeaway again. Mukhang patented na yung fadeaway dito kay Paano. Oo. Nasa buhok ang sikreto niya na ball speed. Yes. Oo, keratin is good. Up! Eto na, si Neduasa, muntik na mabitawan. Plaza with that pull-up jumper. No good. Lozada with that rebound. Uy, spin move. Gandang spin move. Ganda ng move na yun nung Lozada. Kala ko si Pobleo eh. Oo, may hawig.
Konti lang yung ano, bordado. Oh. Okay, Pelonio. Pelonio shoots. Eto, Lozada with that rebound. Lozada pa rin, binigay dito kay Lagundi. 2 points para kay Lagundi. For 2 points. Yung Lagundi, di ba? Gamot yan. Iniinom yan eh. Oo. So, gamot sa run na ginagawa nitong Seruma. Seruma, ito Paano shoots? Paano with that cold 3-point shot by Paano. Paano is everywhere. Sa loob, sa labas, sa ilalim. Kaso, sinagot kagad ni Vivares yung 3 points ni Paano. Teka lang, huwag muna kayo mag-celebrate dyan. Meron din kami niyan. Oo, so Giriba to Pelonio. Pelonio binigay dito kay La Madrid and 1 for La Madrid. Kanina pa to naglalaro dyan sa ilalim. Ang relocation nito, ganda. Ganda ng reads. Oo, talagang medyo nakakalamang sila dito sa ilalim ngayon itong Seruma kung pagdating sa offensive rebounding. Yes, mahaba ang player itong Team Seruma. And- Knowing 8 players lang sila ngayon. Yes. Naglalaro. Kaya siguro hindi rin sila makapress at this time. Oo. Pero ito na, si Councilor Pan. No good. Nothing but the air. Oo. Natin na vitamins. 30 seconds remaining. Dito na tayo sa last seconds Oo. nitong second quarter natin. 30 seconds remaining and 5 ang kalamangan nitong Team Goa. Pelonio ngayon. Pelonio shoots. Kaboom! With that 3-point shot by Pelonio. Dalawa na lang ang inahabol ngayon. Plaza lumusot kay Pan. Vivares ngayon. Relax. Shot clock is off. 10 seconds. Vivares behind the back. Binigay dito kay Pan. Muntik na maagaw ni Duasa. Napaganda pa sana yung pa. Eto na. Giriba shoots. Uy, muntik na. Muntik nang mag-bang shot. Half court shot by Giriba. 1,000 yun, Coach Pete. Yes, and that's the end of our first half with a score of 47-45. Lamang po ng 2 points ang Goa. Stay tuned and we will be back for the third quarter.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Muraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol. Tadakulaon ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Okay, back to the ball game. Third quarter, Goa basketball. Okay, back to the ball game tayo dito sa ating third quarter between Siruma and Goa. Nung first half, medyo mainit yung palitan natin dito. Kaya 2 points lang ang lamang nitong Goa. Gandang cut na naman sana yon. Oo, And dito tayo ngayon, Coach Pete. Lamang ng 2 na lang itong Team Goa dito sa third quarter. 40 seconds to shoot. So, ito, Pelonio. Pelonio pa rin. May tanga ng bola. Huhulog. Kaso, wala. And ito, nananakbo na naman ang Goa. Plaza, ang bilis. 2 points para dito kay Plaza. Napansin mo, nandito pa lang siya kanina sa may 3 points. Kaso, parang ito na naman. Ganyan na ganyan din kabilis yung dating player ng Ateneo, yung number 16. Talagang hindi makahabol noong mga panahong 2004 2008. Oo, walang ginagawa kasi yun sa practice. Tumakbo lang ng tumakbo. Oo. Kasama yung number 9, no? Kaso hindi makahabol sa takbo yung number 9. Okay, special shoutout nga pala sa coach ng Nabuan, si Coach Mark Dasal. Nanonood daw siya habang nagda-drive papunta sa Legazpi. Drive safe lang po, Coach Mark Dasal. Coach, magandang hapon sa'yo, Coach Tol. Safe trip tayo dyan, ingat. Okay, so yun, back to the ball game. Eto na, si Pan. Hinulog kay Losada, kaso na bitawan. Giriba ngayon, Giriba, head and shoulder fake. Nakuha ngayon ni number 11, kaso hindi lang na-shoot. Nagulat siya sa pangyayari. Losada with a fake. And one. And one for Losada. Ganda, smart move by Losada. Dito medyo lumulobo yung kalamangan dahil sa mga turnover na nakukumit nitong Team Siruma. Yes, and they're forcing the issue. Hindi nila iniikot ng maayos yung bola, kaya tuloy sila naaagawan nitong Team Goa. Situational talaga yung nangyayari or tendencies, yung nangyayari. Sa kagustuhan nilang mahabol, minamadali nila yung laro. Tendencies Para sa akin, tendencies yung nangyayari. It's not situational kasi talagang may gigil. Okay, eto na. Baseline inbound. Nakuha ni Consi Pan. There's a foul on that play on number 11 ng Siruma. Albert Barrios. Second personal nito ni Barrios and second team foul. And ayun. Mukhang mahigpit ang lang depensa natin ngayon. Oo, Vivares missing that 3-point shot. Plaza with a beautiful crossover. Plaza with that floater, 2 points na naman. Floater na bang shot. Yes. Mga left-handed talaga, mga parang easy lang sa kanila kapag tinitingnan mo. Oo. Pero pag ikaw gumawa, mahirap-hirap. Ayun, sa ilalim ngayon. Wala. Sa corner shot. Plaza with that rebound. Plaza nauuna. Plaza from right to left, 2 points ngayon dito para kay Plaza. And because of that, napa-time out bigla etong team Siruma. Gandang sidestep yun. Oo. Pinoy step. With just 2 minutes and 15 seconds, yung 2 points na lamang ng Goa. Lumobo ngayon ng 13. Yes. Dahil sa fast break, nakailang fast break yung Team Goa against sa kanila. Oo. And coming from the turnovers and yung hindi pinag-isipan na tira. Oo. And that's an 11-0 run na ginawa nitong Team Goa. And I think this is the opportunity na hinahanap ng Goa para mag-breakaway dito sa Team Siruma. Yes. Tingnan natin kung kaya pang makabawi. And I think kayang-kaya pa naman. Still, third quarter pa lang naman tayo. Masyado pang maaga. Yes.
So yun, back to the ball game tayo. Partner, bola ngayon ng si Ruma. Muntik pang maagaw nito ni Plaza. Santa Ana ngayon. Santa Ana spins, Santa Ana shoots. Wala, nabitawan ng bola. Plaza ngayon. Plaza inahabol. And yun, may foul dun sa tira ni Kaunsi Ayupan. Second personal foul, third team foul. Mabilis itong front court ng Team Goa. Yes. And parehas na ginagawa ng tinamba kanina. Nagla-lockdown sila dun sa zona nila. Tapos pag nakuha nila yung rebound or steal, talagang push the ball forward. Santa Ana ngayon. Santa Ana, tumikada na 3 o wala. Nakuha ni number 18 na binalik kay number 11 na si Barrios. Wala yung tira pero may foul doon kay La Madrid. So si La Madrid will be going to the line shooting 2. Nakabalik na si Padua after a Yun yung long mga set. kailangan nilang hanapin ng mga plays. Doon sila nakakakuha ng puntos. Kanina, dito nakakarami to si number 22. Oo, sila Madrid. Sila Madrid sa mga offensive rebound, sa mga hulog. Loop pass. La Madrid on his second shot. Yes, pasok. So, alis na sila dun sa pagkakapako nila. 47-58 ang ating talaan. And Vivares, no good. Vivares, ang ganda nun. Smart play by Vivares. Kaso yung tira niya is Mintes. Okay. Bola ngayon. Babalik dito sa overturned yung call nito ni referee Inday Orsena. Bola ngayon sa Goa. Goa basketball. Ito na, partner. Dumadami na yung tao. Dito sa Sangay Sports Complex. And alam naman natin ang susunod na laro ngayon ay ang Team Tigaon coming from a win against the home team. Team Sangay that is coming from a loss against the Lagunoy. Padua. Binigay ngayon kay Vivares. Na foul. Gandang hard. Oo. Gandang going, tawag dito. Going hard straight to the basket, no? Yes. Hard drive yung ginawa nito ni Vivares na if you don't foul me, easy 2 points to para sa akin. Isipag pa naman ng bata nito. Oo. May 3 points, may drive. Tapos may rebound. Oo, rebound and maghulog. Drop passes sa mga teammates. Sa tingin mo, nag-aaral pa to, Coach Pete? Oo. Bata to. Oo. And if I'm not mistaken, I think he's a player of of a Shepherd. A Shepherd. So, yes. College, high school? College. If I'm not mistaken. Even itong si Plaza is a player ng Shepherd. Okay. Kaya pala. Oo, mga batak sa laro. Kitang-kita mo na batak sa laro. Oo, so ito si Romero. Binigay dito kay Vivares. Pan. Nabitawan ng bola. Binigay ngayon kay number 11. 2 points itong si number 11, Albert Barrios. Ito yung mga bihirang mga fast break opportunities ng Team Seruma. Yes. Vivares ngayon to Lozada. Lozada shoots. No good. A rebound ngayon ni number 18, Avellana. And ayun, si Barrios again. Dadala ng bola. Screen by Avellana. Santa Ana. Binigay dito kay La Madrid. Nabitawan yung bola. Ayupan. Nabitawan again yung bola.
And ball goes to Team Siruma. Team Siruma. Siroma possible substitution. So may substitution tayo ngayon. Si number 24, Lucio, going back in for Barrios. And yung depensa na naman, itong Goa. And nagbunga. Nagbunga ng steal. Lozada, 2 points para dito kay Lozada. And tuloy-tuloy itong pressure defense na binibigay ng Goa. And nag-steal na naman. Bebares, nabitawan Overshoot. yung ball. Oo. Santa Ana ngayon. Santa Ana, binigay dito kay Lucio. Lucio, kala ko floater na. Binigay kay Gianan. Lucio na naman. Ayun yung floater. Wala. Bebares, binigay kay Romero. 2-on-1. Romero, no good. Katapikan, nakuha ni Lucio. Lucio with the ball. Ato Avellana. Avellana, hulog dito kay La Madrid. And masyadong mahina yung tira. Not enough vitamins. Not enough vitamins. Ang dami nangyari sa sequence na yon. Kabila, mintes yung transition. Same sa part dito ng Team Siruma. Oo. And Santa Ana powering his way towards the basket. And that shot was brought to you by Hotel Venetia. Mura na, malinis pa. And Padua with that quick 2 points. Santa Ana na-intercept nito ni Nunez. And wala, no call. Pelonio ngayon, Pelonio. Binigay dito kay Lucio. Lucio shoots the 3. Padua, binigay dito kay Pan. Councy, nagmintis. And I think that was a misstep dun sa ni Councy Ayupan. Oo, and medyo delikado yung mga ganong klaseng naglaylo siya. Oo, yun. Nag-change, parang change foot yung ginawa niya eh. Para makuha niya yung rhythm pag layup. Oo, so kaya lang buti na lang hindi siya nag-result into an injury. Giriba ngayon, hounded. And we have a jump ball. Bola pa rin ng Siruma with 17 seconds to shoot. Santa Ana ngayon. Santa Ana shoots that 3. Boarding. Tira nito ni Santa Ana. Okay, Nunez. Winalik kay Romero. Bumaba sa 10 Kalamangan. Itong Goa, hinulog kay Padua and there's a foul. And Padua is going back to the line, shooting 2. Penalty na pala. With 3 minutes and 11 seconds, ang bilis na naman ang oras, partner. Oo. Nakakagulat yun. 3 minutes na lang natitira. 3 minutes and 11 seconds dito sa ating third quarter. Yes, and mintes ang unang free throw nito ni Padua. Very important kasi baka makakuha ng momentum itong Siruma. Pero hindi nila nakuha yung rebound. Traveling nga lang. So, ano yun? Maagang pamasko para sa Siruma. Yung sequence na yun. Santa Ana ngayon. 2 miss plus turnover. Oo. Pelonio with a shot. No good. Gianan. Over the backboard. Ito na, Romero pa rin. Nagmamadali. Romero nagmamadali. Rico. 2 points para dito kay Rico. Talagang sweet spot ng jump shot. Yes. Walang kahirap-hirap tingnan. Ganun pa rin. Yun, nakatuwan to sila. Na pressure, parang team tinambak lang. Oo, Giriba. Giriba ngayon. Binigay dito kay Lucio. Sinayang yung dribble. Binigay kay Pelonio. Wala. Ball stays with Siruma.
Wala yung drive na yon. Ganda sana nung reverse. Sayang, natapik lang ng Seruma palabas. Another easy shot na naman sana para dito sa Goa. And bumalik na itong sinidwasa for Padua. Yes, and itong si Paano over number 4 of Team Siruma na si Gianan Gio. Nidwasa, ang ganda ng fake. Basic sana. Patented fake. Fake and drive ni Nidwasa. And ayun Santa Ana running. Binigay dito kay Gianan, wala. Sayang yun, 3-on-2 na fast break. Nidwasa ngayon settles down, binigay kay Nunez. And dito kay number 21, Belleza. And that's an easy 2 points. Balik 14. And that's a 3-point shot by Guerriba. Yan, 8 na lang ang hinahabol dito ng Team Siruma. Napakagandang tira. Effortless tingnan. Kaso ayun, binawi. Ang number 43. Balik 14 ang Kalamangan. From 11 to sasagot sana tong si Santa Ana, kaso wala. Traveling. Bola ngayon nitong Goa. 3 seconds remaining. Lagundi, ilalabas ang bola. Ipapasa kay Romero. Yes, itong si Romero used to play for the PSU Maroons. Yes, silang dalawa nung assistant coach kanina na isang Ring Romero during the 2010s. Dami nun Oo, 2010-2011. So yun, Guerriba with that 2 points. Rico ngayon may tangan ng bola, binigay kay Romero. And nag-set up ng play. Good screen by Nidwasa. Romero all the way to the basket. No good. Natapik ang bola. 10 seconds to shoot. And they have 10 seconds remaining on the shot clock and 17 seconds remaining in the third quarter. Nunez. No good. Santa Ana. Binigay dito kay La Madrid. And there was a foul on that shot by La Madrid. We only have 8.8 seconds remaining in the third quarter. La Madrid will go on to the line to shoot 2 free throws. Sipag naman talaga nitong La Madrid na to. Yes. Kasi siya pa yung nag-rim run. Okay, so yun. First shot, it's good for La Madrid. Second shot. Yun, pasok. 12 ang hinahabol nila ngayon. Kayang-kaya pa to, Coach Pete. Yes. Habulin with 10 minutes sa fourth quarter. And that is going to end our third quarter from being down 2 points on the half. Ngayon, 12 ang hinahabol nitong Team Siruma. Yes. Ano na naman kaya ang gagawing adjustment ngayon ng Team Siruma? Kasi tapansin ko dito sa Team Goa, may wow factor silang ginagawa. Every end of the quarter, kanina nag-press sila, nag-2-1-2 sila. Tsaka may sila, mga mini runs na quality. Oo, na hindi yung pangmalakihan, pero pag ginagawa nila yon, yung Kalamangan talagang lumolobo. Yes, kumbaga maliit na bagay, lumalaki. pero pag natipon, yes. Mararamdaman mo yan sa score. Okay, so medyo nagtatakip silim na. And dumadami na po ang crowd natin dito sa Sangay Sports Complex in preparation for
the next game between Pigaon versus the home team na Sangay. So yon, welcome to our fourth and final quarter. Yes. Lamang pa rin ang 12. Dito na magkakaalaman, Coach Pete, kung sino ba ang mananalo dito sa ating third game of the day. Oo, this is the payoff quarter nga kung sabihin. All out na dapat tayo dito. Oo. And ito, magtitimon itong si Plaza. Wala pa si Vivares pero nandyan si Rico. Nidwasa with that power rebound. La Madrid. Binigay dito kay Giriba. Giriba kay Paano. Paano kay Giriba. Giriba ngayon, humingi ng screen. Uy, ang ganda! Kala ko si Jordan Poole na eh. Ayan, Avellana, wala pa rin. Behind the back pass ni Duasa to Plaza. No good. Rebound by La Madrid. Ang laki talaga ng ginagampan ng role nito ni La Madrid. And going to the line, itong si Giriba with that hard drive to the basket. Ito na, all out na. Nakikita na natin, Coach Pete, yung pressure sa side ng Goa na they need to push and they need to score para mahabol nila tong kalamangan ng team Goa. Oo, and very important ang mga free throws kasi hindi gumagaw yung oras dito. So kailangan nilang i-take advantage ng opportunity. Yun, kakasabi mo lang wala tayong magagawa. Ayaw sa free throw. Gusto Oo, ata jump points. shot. Rico ngayon, Tony Duasa, ang ganda ng pasahan. Bilyesa na bitawan ng bola. There's an offensive foul doon kay Bilyesa. At papalitan siya ngayon nito ni Lozada and babalik na rin po itong si Vivares. So, ayun. Avellana sizing up, binigay kay Santa Ana. Santa Ana ngayon, screen ni La Madrid. Santa Ana pa rin to Paano. Paano with a fadeaway shot. Not this time. Ayupan with that fast break to Lozada. At there is a foul on that sequence. So Lozada will be going to the line to shoot us two. Tingnan natin kung madadagdagan itong si Lozada ang kalamangan nila. Ayun nga, first free throw counts. Second free throw. Ay, second free throw nito ni Lozada. Banda talaga. Banda. Oo. Mas tansyado niya daw yung banda. Yes. Medyo iika-ika si Lozada ngayon. Nung pagbaba niya, siguro naramdaman niya yung bagsak niya kanina. Oo. Hindi handa yung katawan niya kanina pag layups niya. Yes, and that drive by Paano was sent away by Nidwaza. So ngayon, bola ng Seruma with 9 seconds to shoot. La Madrid with the ball. La Madrid shoots. No good. Paano shoots. Wala. Avellana ngayon. Itangan ng bola. Santa Ana. Nawala ang bola. Turnover ngayon. Libre-libre yung Giriba dun sa play na yon. Kaya lang yung pasa masyadong advance. Oo. So, eto na, si Plaza with the ball. Vivares to Nidwasa. Vivares ngayon to Plaza. Kay Nidwasa. Overpassing. Ngayon, turnover. Giriba ngayon. Giriba with that 2 points. Gandang recitation mo. Change step from cross
Dribble. Oo, and yun, ang bilis sana nung transition na yun na inumpisahan ito ni Plaza. Subalit, ngunit datapot. Ayun. Vivares ngayon. Vivares. 2 points para kay Vivares. 2 points. Simple lang. Oo, napaka-chillax. Oh. Ito, Santa Ana again with the ball. Santa Ana, binigay kay Paano. Paano with that crossover. Back to Santa Ana. Santa Ana with a good fake. And one for Warren Santa Ana. Napaka-veterano gumalaw itong si Santa Ana. Veterans Bank. Ginawang NBA yung moves niya. Leaning. Sideward, hindi forward. May kasama pang foul. Yes, ayun yun sa ating replay. Talagang nakuha niya yung foul na yun. For the end one, pasok. 11 ngayon ang kalamangan nitong Team Goa with 6 minutes and 50 seconds remaining in this ball game. Plaza nagtitimon, binigay kay Vivares, nabitawan, binigay kay Lim, pasa kay Pan. Pan with that shot. 2 points. 2 points. And may konting tapikan doon sa drive ni nagkalambingan si Pan saka si Consi. Itong Barrios. number 11 na si Barrios. Okay. Laro lang, walang hawakan sa masaselang bagay tayo dyan. Okay, so 13 point lead ngayon. Meron ng Goa. Pilonyo. Pilonyo drives. Pilonyo pa rin to Giriba. Giriba ngayon. Giriba shoots, he misses. Vivares to Plaza. Plaza! Ang bilis nung Plaza. 2 points. Giriba ngayon. Giriba. Bitawan ng bola, nakuha ni Plaza. Plaza, 2 points para dito kay Plaza. And we have a timeout on the floor. Timeout. Si Roma. Timeout ng si Roma. So, ang bilis ng mga pangyayaring yon. And right now, si Roma has to figure things out kung ano yung mga dapat nilang gawin para hindi sila basta-basta lang matakbuhan. And for Goa naman, they have to really be consistent in what they're doing kasi it's not just this game that they are looking forward to. It's also yung mga susunod pa nilang games. So yung mindset nila is very important while playing. So makikita natin kung ano pa ang kayang ilabas nitong Goa and kung ano pa ang kayang gawin nitong si Roma. So we're going back to the ball game with 5 minutes and 56 seconds remaining in this ball game. Lamang pa rin po itong Goa, 83-66. Okay, so Pilonyo. Pilonyo ngayon, naghahanap ng papasahan. Pilonyo to Santa Ana. Santa Ana with the ball. Good pass para dito kay number 4, Gianan. Masyado silang nakafocus ngayon kay Santa Ana, Giriba. Yes. Nakakalimutan nila yung mga big man ngayon ng team. And ang ganda nitong play na pinakita ng Goa sa poste. Pass and cut. Ito ngayon, Pilonyo pa rin. Binigay kay Paano. Paano, naagawan nito ni Vivares. Vivares going all the way at 2 points for Vivares. Paano ngayon on the half-court line? Binigay kay Pilonyo. Pilonyo driving to the middle. Pilonyo with a contact. Wala. Pan on a 2-on-2 fast break. Pan. Stop and pops. No good. Rebound by Pilonyo. Pilonyo pa rin. Pilonyo on that drive.
Yun, parang bulldozer yung drive na yun. Hindi niyo ako tinatawagan ng foul. So, go hard na ako dito sa basket. Okay, so 17-point lead ang inaalagaan ngayon nitong Goa. Lozada, wala. Lim with that power move. And one play ngayon for Gusto may contact. Oo, Oscar Lim. Foul kay Santa Ana. Undersized big man move. Yes. By Alexander Lim. I think that's a... Oscar Lim. Oo, that's frustration foul para kay Santa Ana. Yes. Okay, so bonus free throw, hindi na ipasok, na i-convert. Pelonyo ngayon. All the way to the basket. Paano, no good. Mukhang napapagod na dito yung team Si si Roma natin, Coach Pete. And they're not moving the ball. Yes. They're playing hero basketball. Yes, kanya-kanya, kumbaga. Oo. It's your turn, it's my turn. It's your turn, it's my turn. Which is hindi maganda, especially kung naghahabol kayo. Totoo yan. May pelikula nga, di ba, na wrong turn. That's the wrong turn. Mag-U-turn kayo. Move the ball. And Lozada. Kala nyo So Plaza ngayon na finishing na that break. Ito na, lumobo na sa 21 yung kalamangan nitong Team Goa. And another steal, Lozada naman. Ito na, pagod na yung player ng Team si Roma. And I think mentally, medyo drain na rin sila. Yun. 2 points for Nunez. 2 points. Diba? So, eto. Kung mabibilang natin yung ball movement. Diba? Ni walang pasa doon sa sequence na yun. Di man lamang na ikot ng bola. Wala, naglalakad na yung mga kampi niya eh. So, I need to do it my way. Yes. So, 3 minutes and 11 seconds. Ang ganda ng pasa na yun. One of the few bright plays. Pero binawian kagad ng mas magandang pasa naman and play nitong Team Goa. Dito talaga nagkakaalaman sa last minute ng fourth quarter, Coach Pete, kapag close game tayo, first to third quarter. Pero ngayon mukhang sasaraduhan na ng pinto nitong Goa. Itong Team Siruma. So we are back to the ball game. 93-70 lamang pa rin po itong Team Goa. 10 seconds to shoot. And they have 10 seconds to shoot para sa Team Siruma. Yanan inbounding the ball. Binigay dito kay La Madrid. La Madrid pa rin. La Madrid. So, medyo nagkaagawan ng bola. This is mine. Pwede naman kasi bigyan na lang ng tigi-isang bola. Para wag na mag-away. At tingin ko baka... wala naman. Hindi naman tatawagan ng warning ata. Penalty na ngayon ang Team Goa. Warning for La Madrid and Marcel Romero. Iyon, tinawagan talaga Coach Pete ng warning. Yes. Unsportsmanlike behavior. Kasi sabi mo nga kanina sa side ng Team Siruma yung frustrations nagpa-pile up na ngayon. Yes. And kailangan tong tutukan ng referee. Kasi sa end ball game dito nagkakaroon ng mga unexpected na mga situations. So 3 minutes remaining in this ball game. 93-71, 22 ngayon ang kalamangan nitong Goa.
Romero with that fake. Nagkatapikan, Lucio. Lucio ngayon, first pass kay Avellana. Nabitawan ng bola. Nunez. Katapikan, Seruma, basketball. Seruma, basketball. Kapatid ata to ni Lucio, si Si Lucio. si Lucio. Malayong kamag-anak. Wala yung distant. Distant relative. Santa Ana with a shot. Wala. Avellana. Wala pa rin. Yun. La Madrid. La Madrid with his inside presence. Nandun pa rin. 20 Kanina pa ang to sa gina- loob. Yes. Walang balitan. Ito, 20 ang hinahabol ngayon. Itong Seruma ni Duwasa. Tupan. No good. Tapikan. Double foul. Ang tinawag ng referee between Ito na, Coach Pete, yung sinasabi natin. Oscar Lim. Last minute itong end of the quarter. Tutukan nila, baka mamaya Yes. maubos yung oras, kaka-review natin. Oo. Si double fouls 2 minutes. kay Oscar Lim at Gianan. Okay, so ball Nice call stays. by referee 30 seconds to shoot. SPP Bato. Okay, so ito na. La Madrid. La Madrid na foul again on that drive. There's a foul on Pan. First personal foul. Penalty. Foul on Ebenezer Pan. So La Madrid is on the line, shooting 2. Again, unti-unti na pong napupuno, and kung nandito lang naman po kayo malapit sa Sangay Sports Complex, we are inviting you to watch the games live in our venue para sa isang exciting na laban between Tigaon and Sangay. Susunod na po after this game ng Goa and Seruma. 40 seconds to shoot. Oscar Lim, wala. Rebound by La Madrid. Sengol. 20 seconds to shoot. So, eto na. Santa Ana. Possible. Ayaw po rin tumigil sa depensa nitong team Goa. Coach Pete. Oo, naman, dire-diretso turnover na pa rin. Romero all alone. 2 points para dito kay Romero. And right now we are waiting for the final score na lang, and we don't think na makakahabol pa itong Team Seruma. 40 seconds to shoot. 1 minute left in this ball game. Rebound by La Madrid. Ang ganda talaga ng mga galawan nito ni La Madrid. Basic na basic. Oo, dito sa ilalim. So, eto na. Si Pan, binigay kay ni Duaza. To Nunez. Nunez with a fake. Nunez with a shot. 3 points for Nunez. Silent worker din to ng team Team Goa. Oo, kanina di mo lang mapapansin. So, eto na. Lucio. Lucio, binigay kay La Madrid. Binalik kay Lucio. Gianan, no good. Santa Ana. Santa Ana shoots. No good. Pan. 5 seconds left. He's just gonna dribble this out. And this is the end of the ball game. 98-77. Ang panalo po sa larong ito ay Goa. Running score of 98-77 in favor of Team Goa. Nagbunga yung pinagpraktisan at pinagpreparan ng Team Goa sa kanilang defense. Yes, Coach Pete. Yun nga yung sinabi nila, sinabi nung coach nila na it will all start from the practices. Yes. And dahil din sa hard work
na ginawa nila, nagbunga talaga yung ginawa nila. Kaya this time, at the end of the fourth quarter, nakalamang sila ng more than 20 points dito sa team, si Roma. And right now, we are waiting for our Kasoroga player of the game. And as we wait, tingnan natin itong mga highlights. Ganda sana nung umpisa ni Geriba, naubusan lang siya ng gasolina. Same as with dito kay Lapilonio. And for Santana. Oo, Santana. For ano naman, sa Roma, I think it's La Madrid who was able to really be consistent in that losing effort of Roma. Yung inside presence niya, rebounding niya, defensive and offensive is really something na kailangan din natin na i-acknowledge. Yes, i-appreciate. Kasi yung hard work niya sa loob, given the situation na kulang sila, yung ginagawang hard work na ginagawa nitong Labal Chris kanina, talagang very admirable. And again, you can watch our games live dito sa ating Facebook page. Sa Facebook page ni Congressman Zaldico, YouTube, and our Ako Bicol YouTube channel. And also, yung mga live natin, you can watch us during Thursdays, Fridays, Saturdays, and Sundays on different venues that is near you. So, ito ang maganda sa Ako Bicol at talagang ilinalapit ng AKB Cup ang games sa different municipalities. Hindi lang siya na sa isang lugar lang. Yes, totoo yan, Coach Pete. Kaya yung mga malalayo, nabibigyan din sila ng oportunidad ngayon na makapanood ng mga quality ball games. Yes. Ika nga, and I think may mga iniidolo din sila sa kanilang lugar na ngayon nakita nila na kung paano maglaro sa ganitong level. Oo, tama. And it's all because of Congressman Zaldico and Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Kaya again po, maraming salamat. And we are still waiting for our Kasurog player of the game. And as we wait, again, enjoy our highlights of this ball game. Yan. So, again, yun, yung mga highlights natin. Nunez. Simple lang. Yes, kanina humahabol na yung si Roma. Again, bumanat na naman to ng tres. Kaya nahihirapan makahabol talaga tong team na si Roma sa kanila. Kahit sinong ipasok mo, nagko-contribute. Yes, so I think we have Cassandra now with our Kasurog player of the game. Let's wait na maging ready na ang ating Kasurog player of the game for his interview. His 15-minute time to shine. Yes. Dito. So, it's your time to shine. Oo. Talagang batang-bata. Kondisyon na kondisyon. Okay, so again, this is Coach Peter Barcelona, your friendly neighborhood commentator. Yes, and this is Coach JP, your user-friendly hood. And we will be back for our fourth and final game. But for now, we are giving you to Cassandra with our Kasurog player of the game. Take it away, Cassandra. Ayan, right here with me is the Kasurog best player of the game, Rafael Vibares, jersey 9 from Team Goa with 23 points, 4 rebounds,
5 assists, and 2 steals. Congratulations on your team's second win and of course, for being the Kasarog Best Player of the Game. With that, anong pakiramdam mo ngayon na ito ang ikalawang panalo ng team mo at ikaw ang may pinakamalaking contribution for your winning team? Masaya ba? Kasi 1 win na lang kami, makakapasok na kami sa next round at pinagtrabawan talaga namin po. Ayan, ano bang dapat naming abangan sa Team Goa for your upcoming games? Abangan niyo po kami laban sa Tigaon sa May 20. Magandang depensa at ayun lang. Ayan, we are currently live. Baka may gusto kang batiin o pasalamatan, go ahead. This is your chance. Shout out sa mga supporters ng Goa at sa mga nag-sponsor at sa mga naniniwala. Ayan, thank you very much and once again, congratulations. This is Cassandra Seton, courtside reporter of Ako Bicol Cup Camarines Sur. We will be right back for our 4th and last game tonight.